Hello guys! Good afternoon. So medyo haggard yung ating class ngayon. Ayan. Pasensya nyo na yung background ko. Medyo makalat at may sabon pa dun sa baba. But anyway, kasi today, naisipan ko lang i-film ito kasi may nagtatanong sa inyo about sa homeschool. Dahil yun nga, yun naman yung ginagawa ko bago pa dumating yung pandemic. So, alam ko marami na ngayon nag-homeschool, no? At saka, hello, una pa pala, hello sa inyong lahat. Sa mga hindi nakakilala sa akin, ako si Christine. And yun. So, since alam ko marami sa inyo gustong mag-homeschool, yung iba, maraming mga, iba-iba tayo ng mga dahilan ng pag-homeschool. Ako naman, na-share ko na yan yung dahilan ko sa pag-homeschool ko sa aking anak. 'Di ba? Na-share ko na yan. Pero kasi, iba kasi yung homeschool na, alam mo yung ginagawa namin ngayon compared sa yung nagpa-enroll ka talaga sa school na alam mo yung nagmo-module ka, ganyan. I think hindi siya matatawag na parang homeschool talaga na ano, kasi iba kasi yung dating parang ang nangyari lang parang school at work, parang ganon. Ay, school at work. School at home, parang ganon. School at home. Kasi yung school, dinala lang sa bahay, 'di ba? Parang yung bahay lang yung naging school ng parang ano lang, parang yung system, ganon pa rin. Oo. Ano? Just feeling sa 30. Yun ma, oh, wait lang ha. So, nasa na ba ako? So, ayun nga. Kagaya ng sinabi ko, iba yung estilo kasi sa amin. So, ngayon, medyo masyadong busy yung mga estudyante talaga sa module. Ang daming nangyayari sa module kasi halos parang yung nanay na yung nag-answer sa module, 'di ba, yung mga parent. Pero eto naman sa homeschool na ginagawa namin, medyo hindi siya ganun kaano kasi si Hagrid naglalaro talaga siya. Baliktad ang 7 na naglalaro talaga siya. Parang hindi kami more on talagang puro aral. Alam mo yun. Talagang pinapalabas ko siya naglalaro. Yung ibang bata nag-answer siya naglalaro. So anyway, yun i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko. Hindi ko ma-share sa inyo lahat. Pero yun lang yung gusto kong i-share yung kung ano yung mga ginagawa ko talaga. So ngayon, usually talaga, morning talaga yung aming start ng school every morning. But since nga medyo wala kaming may help kami sa aming business sa frozen business namin. May taga-deliver kami, meron din kaming taga ano ng longganisa. But ano talaga, wait lang. Medyo hindi pa rin kaya. So, I think, kailangan pa ng another help ng isang tao. So, pero ngayon kasi, medyo nag-adjust kami dun sa aming schedule. But, morning talaga kami. But, since busy nga, so, 2:00 na ngayon, at ngayon pa lang kami nag-start. So, yun yung kagandahan sa homeschool, yung flexibility. Flexibility. Alam mo yung flexible yung oras namin. Anytime po din namin siyang gawin. So, depende, case-to-case basis. But anyway, hindi ko na sinabi, sorry. Ang gusto ko, insensya na maingay yung ceiling fan, mainit kasi. So, ang ginagawa ko kasi, so, papakita ko sa inyo lahat na ginagawa ko na pag-schedule sa aming homeschool. Etong pag-schedule ko guys, so, start talaga ako, hindi talaga ganito. Maraming trial and error na ginawa ko, but I think ito yung pinaka-effective na na-discovery ko sa aking sarili na kasi every family iba-iba yung nagwo-work na sa atin. So ito yung una, kita ko na lang sa inyo, wait lang. Si Hagrid nagsispelling siya. Tingnan niyo yung sulat niya. Nagsispelling siya. Ano na kami? 30 to 40 spelling yan. So, medyo okay na kami sa 1 to 20. Actually, na-memorize na niya yan dati nung nag-school siya sa COC, sa regular school. Pati nakalimutan na niya. Kaya, ayun, pinaulit-ulit ko lang. Tsaka, hindi ko siya pinipressure. Inaano ko lang kung gusto niyang i-ano. Awag tayo magmadali. So, anyway, so, ito yung schedule ko, guys. Gumagawa ako ng, wait lang. Nga pala, gumagawa ako ng schedule every week.
So, every week, meron akong ina-allot na day na gumagawa ako ng schedule for our weekly homeschool. Weekly akong gumagawa ng schedule kasi pag yung iba kasi talagang 1 month, 2 weeks, hindi ko siya kaya kasi ang dami nangyayari. Iba-iba kasi yung nangyayari every week. Kaya talagang sabi ko, yung 1 week lang ata yung mag-work for now sa akin, sa family namin. Kasi dahil nga sa business namin, iba-iba yung nangyayari every week. Kaya mas better sa akin yung 1 week. So, ayun nga, dahil gumagawa ako ng schedule, so ito yung mga ginagamit ko. Hindi ko muna ilalaborate talaga kung ano yung mga step by step talaga na ginagawa ko. Pero, pakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko. So, nung una, kasi nag-schedule ako, may presyo pa, di ba? So, ang ginagamit ko dati, itong mga gantong envelope. Mga ganto. So, napakita ko na to sa haul. So, ayan. Yan. Pero ngayon, ang ginagamit ko na is itong ganto na folder. So, this is, nag-print lang ako, guys, ng Monday. So, ito yung ginagamit ko na folder, itong ganto. May cover na siya para hindi siya madumihan. So, ano lang to, plain na plastic, ano lang. So, ayan. So, ginagamit ko, nag-print lang ako ng Monday, tapos yung name niya, yun yung kamay ko. Pasensya na sa kamay ko, may tinta. So, this is Monday, and then Hagrid 2020-21. So, dito ko nilalagay yung mga, gagamitin ko. Tapos, may sinusulat ako dito sa gilid. Ito yung mga, kasi every Monday, yung ginagawa namin is meron kaming lupang hinirang Bible, tapos lupang lupang hinirang memorize yan. Pero every Monday talaga, meron kaming lupang hinirang talaga na dinownload ko lang sa YouTube. Tapos, yun, nagpo-flag ceremony kami. Tapos, ito yung mga ginagamit ko, arts. So, every Monday, meron kaming arts na ginagawa. Kagaya nito, dahil Christmas, papuntang Christmas. So, ito yung mga activity na ginagawa namin. Tapos, meron pa yung isa. So, mana daw siya. Check ko muna, guys. So, yan yung sulat niya. Kasi nagmamadali na siya. Kaya tingnan nyo yung sulat niya. So, actually, almost perfect na. Yung 40 na lang na medyo nalito siya. Kasi, akala niya 4 na F-O-U-R. So, iba na yung 40 spelling. F-O lang. So, ayan. Almost perfect. Mabilis na lang niyang na, pero nagmamadali kasi siya yung tingnan niyo yung, niya. So, anyway. So, we are done. So, next. So, ayun. So, nasa na ba ako? So, dito, meron kaming prayer time na, actually, pinrent ko tong, sobrang ganda nito, guys. I-visit nyo tong, na to. Bible time ata talaga yung, nila page. Ang ganda nung mga, nila, iba-iba. Tapos, pwede mo siyang i-print. So, ito yung mga na-print ko. So, hinati-hati ko na lang siya for Monday to Friday. So, ito kami Noah's Ark. Tapos, may story time. Ang ganda talaga. Tapos, meron silang mga guide na sinusulat dito yung sample prayers. Ang bilis naman. Nag-count ka? Ang bilis naman to. Tama naman. Tama lang. Ang bilis naman, be. Over. So, ayan. Pasensya po, putol-putol ako, guys. Kasi, inaano ko pa siya sa i-answer niya. So, anyway. So, eto siya. Eto yung, i-visit nyo tong, na to, page. Very good. Ayun. So, dito kami sa ones and tens. So, nag-answer siya kanyang workbook. So, ayun. Tapos, eto yung lupang hinirang. So, ayun nga. So, ito naman, sinusuksok ko lang to dito kasi para lang hindi ko makalimutan yung mga kailangan namin gawin sa Monday, ganyan. So, ayan yung ginagawa ko. So, kinukuha lang namin to. Sobrang laking tulong to sa akin kasi diretso ko na lang itong kinukuha pag maaraw ng Monday or Tuesday, ganyan. So, ito yung iba. Tuesday. So, iba-iba yung activity namin sa Tuesday. So, meron kaming schedule. Next time, papakita ko sa inyo yung schedule namin. So, eto. Tapos, may ganito.
Piniprint ko lang to online guys, but make sure lang na tingnan nyo mabuti kasi hindi lahat ng nasa online is tama. Merong iba na mali. So, ayan. So, ito, compose with 20. So, may mga ganyan-ganyan. So, ang dami, ang dami. So, ito din sa Bible time din to. So, lahat ng aming, everyday, meron kaming Bible lecture na parang, So, ayan. So, ito, nasagot niya lahat itong, guys, workbook. So, ito yung ginagamit ko. Kindergarten na workbook. Pero, maganda pa rin siya. Kaya, ginagamit ko pa din. And then, tapos, part pala guys ng aming, ayan, yung activity namin sa, next. Gamaya lang na kay dili maigo. So, yan, activity namin sa Christmas. Tapos, yun pa. Ayan, medyo na siya sa hangin kanina. Pero, iaayusin natin yan. So, tapos meron pang isa kaming nabuo din. So, yan yung activity namin. So, yan. So, sa homeschool naman guys, medyo nasa part ako ng nagpa-budget talaga ako. Hindi ako masyadong mabongga talaga sa mga gamit namin ni Hagrid. Nag-search lang ako online ng mga activities na pwede naming magawa, na DIY, ganyan. Tapos, meron kaming mga Play-Doh, yan, mga ganyan, yung mga budget-friendly lang. Tapos, anong tawag dito? Ginagawa namin yun. Oo. So, yun yung ginagamit ko. And then, search na talaga online guys. Ang laking tulong sa amin yung aming printer kasi siya talaga yung lifesaver. Kasi doon ko lahat talaga piniprint, yung mga kailangan namin, mga coloring books. Continue na. Yung mga coloring books niya, ako din yung nagpa-print, lahat ng yan. So, yun. Medyo matrabaho talaga guys, pero kailangan natin talaga. So, yun lang naman yung gusto kong i-share sa inyo guys. Tapos, andito na si Papa. Hi, Paps. Busy siya. Si Lula ba siyang? Lula gani. So, eto yung mga ginagamit ko. Ito mga ganto. Binibili ko lang to sa mga, mumurahing mga store. Pero, be careful lang din kasi may mga ganto na yung spelling iba. So, kailangan check nyo din talaga. Pero, para mostly din naman, magaganda din naman yung quality. So, ayun. Eto, nabili ko lang to ata sa 35 ata ito. So, yun lang. So, marami namang ways talaga na makakatipid kasi alam nyo naman ako. Mahilig talaga ako magtipid. Hinahanapan ko talaga ng paraan lahat ng bagay na para talaga makatipid. But, syempre, wag naman yung sobrang tipid talaga na masasacrifice na rin yung quality dun sa pag-aaral ninyo, sa pagtuturo mo sa anak ninyo. Lugar ng panaran? Paaralan. Gusto mo ng paaralan? Lugar? Gusto mo na siya? School. Lugar gani. So, yun lang. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo, guys. And, wala na kayo ibang ma-share. So, ayun. So, salamat sa panonood. And leave comment down below kung ano pa yung gusto nyo malaman about homeschooling. Kasi, hindi din ako expert dito. Pero, yun. Sinishare ko lang sa inyo kasi may mga tatanong din talaga dito, about dito. And, ayun. Mas okay yung mga naka-enroll sa school talaga na sa DepEd. Kasi, sila naman, yung teacher na yung gumagawa ng mga kakailanganin nila. Pagdating nila sa module, sinasagot lang nila yan, tapos ganyan, 'di ba? Sa amin talaga, since independent homeschooling yung ginagawa ko, so ako talaga lahat yung gumagawa nun, ng mga pag-research, yung kung kailangan. Pero, naka-follow ko ako lahat sa topic dun sa book ni Hagrid for grade 1. So, yun yung fina-follow ko. Kung ano yung nasa topic doon. Kasi si Hagrid, ayaw niya sa books. Ayaw niya mag-answer sa book talaga. Naboboard siya. So, yun yung maganda sa homeschooling. Kasi talagang mahahanapan mo ng paraan kung ano yung gusto ng anak mo. Hindi mo siya kailangan pilitin. So, siya naman, hindi ko siya pinipilit talaga. So, yun lang guys. Salamat sa panonood. And leave comment down below kung ano pa yung mga tanong ninyo. Baka sakaling alam ko din, 'di ba? So, ma-share ko din sa inyo. Kasi alam ko marami din sa inyo talagang nag-shift to homeschool bigla nung nag-pandemic. 'Di ba? So, ayun. Good luck sa ating lahat. Sa mga independent homeschoolers. So, yun. So, salamat sa panonood guys. And see you in my next video. Bye! Bye, Pang! Pagod kasi si Papa. Bye, Hagrid. Bye.
Bye! Ayan, nag-ano siya ngayon. Nagsasagot siya ng kanyang ano naman to? Tagalog, yung mga tao, hayop, bagay, lugar. So, yun yung naano niya, sinasagot. So, ito naman, pinrint ko dito online. Samot-samot.com yung ano nito, website. Samot-samot ba? Oh, yun. Samot-samot. So, yun. Marami siyang mga ganito, mga Tagalog na worksheets.